Nilinaw ng incident management team ng Puerto Princesa na hindi nito pinapasara ang mga paliparan sa lungsod. Ito'y matapos makatanggap ng mga balitang pinapasara umano ang lahat ng airlines. Oh, actually ano, kinaklarify ko, no? Hindi namin pinapasara ang airport, okay? Kasi may narinig ako na pinapasara ang airport o kung hindi pinapastop yung mga airlines, hindi po 'yon kasi ang ang hiniling lang namin LSI lang is yung local is individual. Mga locally stranded individuals o LSI lamang ang hindi nito pinayagang makapasok sa lungsod mula Disyembre 19 hanggang ikadalawa ng Enero. Samantalang ang mga authorized person outside residence o APOR at returning overseas Filipinos o ROF naman ay patuloy nilang inaassist sa kanilang pagdating. Lahat ng ROF, tinutulungan namin makapasok hanggang ngayon, pumapasok sila. Lahat, halos lahat po ng ating mga authorized person, APOR, kasama na ating mga mga military, ang ating mga uh, uniform personnel. Pumapasok oh, po 'yan hanggang ngayon ano po. Hanggang ngayon makikita niyo na may pinapapasok kami, binibigyan kami ng ng mga exemption para makapasok sila. So yung LSI lang talaga yung na-request namin na kung po pwedeng uh, ma-stop muna yung kanilang pagpasok pero hindi ang airline at lalong lalo na hindi ang airport para pasara natin. Ginawa umano nila ito upang hindi na masyadong madagdaga ng kaso ng COVID-19 sa lungsod ngayong holiday season. Hindi rin umano na bago ang requirements at protocol sa mga APOR at ROF. Kinakailangan pa rin ng travel authority, IDs, travel documentation, itinerary sa pagpunta sa lugar at cellphone number nito. Pag nakumpleto na ang mga dokumento ay saka ito isasailalim sa RT-CPR o swab test. Mas maluwag naman daw ang mga hinihinging dokumento sa mga palabas o paalis naman ng lungsod. Tanging medical certificate at travel authority na nire-require ng airlines ang dapat isipin. Lahat pa rin ng mga papasok sa lungsod ay dapat pa rin magsagawa ng tatlo hanggang pitong araw na pagka-quarantine at dapat na negatibo sa RT-PCR test bago papayagan sumailalim sa home quarantine. Paalala pa rin ng mga otoridad na sa pagdiriwang ng kapaskuhan at bagong taon, sa kabila ng kasiyahan ay dapat pa rin mag-ingat lalo na at may banta pa rin ng COVID-19 pandemic. Cristel Dorado, Alpha News, Philippines.